Ini Kampo Langit. Kampo Langit. Lisod kayong dalan padulong sa langit. Agianan. May bata. Jerel, Alma. Kalisod sa dalan pa doon sa Kampo Langit. Ay mga bata nga mga gwapo. We're going there. Ito mga kaibigan ang Kampo Langit sa Surigao del Norte. Muna agianan, harapit ni. Araw pa ko ni. Ngayon pa lang ako nakapunta dito. Okay, ayan, nandito ang mga motor. Nagparking, pati ranger. At ito ang tinatawag nilang Kampo Langit. Ang layo-layo, oh, para pupunta sa langit. Punta na kami, ha. Ito ang Kampo Langit Ecotourism. Ito Tugawi Falls. Okay. Padalong namin sa Kampo Langit. Ibutan sa bukan. Nah, emang tourist guide gua apa? Nah. Wami kabalog mi dalon ani. Oh, bedo. Pila ka stepping ni. Oh. Bilangin natin ngayon mga kaibigan. Ito ang mga pagkain dito, mga pagkain. Punta na kami. Yung daan, yung tinatawag nga narrow road. Okay. Be safe. Ito na. Ito na ang pupuntang Kampo Langit. Bakit ganyan kayo? Oh. Okay. 600 meters. Relax ba yan? 600 meters pupunta sa Kampo Langit. Ito ang Kampo Langit. Mga stick. Okay. Punta na sila, oh. Marami sila. Ang kami banding sa pamilya namin. Ay, marami na dito ang mga tao, mga kapatid. Ito na sila. Punta na kami ng langit. Ayan. Punta na kami ng langit. Pwede na magsakata, wala Christmas para di ka maglisod ang ginhawa. Kuya, ang atong mga bilongin. Brothers. Okay, punta na kami sa Kampo Langit. Atong vlogger. Ito ang Kampo Langit. Ito ang tourist guide namin. Guide tourist. Kung anong mas, pwede naman ako mas. Magbilang na tayo.
Punta na kami sa langit. Oh. Pila ka steps ni, ma'am? 100 ka pencil. 100 ka pin. Okay. Bilis naman kayo, oh. $150. Kalo, tanak ka. May kalo isa. Kalo diri isa. May kalo isa din. Ito ang view, mga kapatid. Nahuna ko ito. Dili kas likod din. Mau. Okay. Kunas mama kay. Ito na ang pamilya namin. Family bonding. Sa hirap at ginhawa. Okay. Hinahinay lang, migo. Taas ng temperature mo, oh. Ito mga kaibigan. Pupunta na ang pag-utingkay sa kamatuoran. Kung sa Tagalog, pagsiliksik sa katotohanan. Ako be? Hara. Maglabit ko sa 1,000. Di, Adventist kami, ma'am. Dapat may available snack o gusto mo mga on na sa baba na ibabigay sa mabaw. Mayroon? Yes, sir. Then tapos, naapoy ko ano ito, Messi, mami. Wala namang problema. Kasi ang problema, ang pira lang yun. Hamburger, fries, kung gusto nyo na sa mabaw. Relax na kung dito. Cottages, kuan, at mabaw. All ina. Then tapos, kung gusto mo overnight, tapos may available dito. Tourist guide na muna. Sa istoryahin na, ma'am. Magsalita kayo ng ugat. Ito. Maraming water dito, oh. Parang water district, oh. $500 meters na lang, mga kapatid, oh. Tingnan mo. 500 meters. Kayong taga Luzon, pagpunta kayo dito sa Surigao, dito punta kayo sa Malimuno. Anong barangay dito, ma'am? Bilirisa, sir.
Villa Isa. Risa. Okay. Villa Risa.